you guys are blemished like me and want to enhance it but still naturally, then this is the right video for you. First step, moisturize your face, and in my case, I'm doing this with a spray of a face mist. Now, dahil gamit tayo ng foundation sa buong mukha, dapat mag-primer muna tayo. The primer will fill in your pores and yung mga linya-linya sa mukha para kapag nag-foundation na tayo, maganda yung lapat niya. Put this sa mga parte na malalaki yung pores nyo, nafe-feel niyang dry, at saka may linya kayo. For the foundation, any medium coverage foundation will do for an everyday coverage sa mga blemished skin like me. Now, what I'm using here is the Makeup World Cover Up Foundation in Nude. Because I loved how this foundation sits on my skin. It's not too matte, it's not, dewy, and it feels like nothing on the skin. Even if hawakan mo siya, parang wala lang, parang balat mo lang hinahawakan mo kahit naka-foundation ka. Unahin nyo muna yung parts na gusto nyong takpan, kung nasaan yung mga marks nyo. Get some foundation on the sponge and then press it on your face para i-release niya yung mga foundation na inabsorb niya. Kailangan dapat binabasa natin yung sponge natin kasi kapag dry siya, i-absorb niya lang lahat at hindi niya na ilalabas yun. Now, patuloy niyo lang siyang i-blend para maihulma at mailapat ng maganda sa balat niyo. Using pressing motions. Kung may extra time pa kayo, gawin niyo lang to kasi ito talaga yung sikreto para magmukhang balat yung foundation pero natatakpan pa rin yung mga problema. Ngayon, pagdating naman sa ilong, dapat konting amount lang ang ilalagay natin kasi ang ilong natin mabilis siyang maging oily. Kapag kinapalan natin to, mas lalo lang siyang magpo-produce ng mga langis. Again, just press this to release yung mga product na inabsorb ng sponge and para mahulma yung shape ng mukha nyo. At this point, kung may kailangan pa tayong coveran, patungan lang ulit natin yun ng layer ng foundation. Pero nakafocus lang talaga doon sa kailangang coveran. Really impressed because this foundation looks like skin. Now, kung okay na kayo sa blending at sa itsura ng foundation, let's proceed to concealer. For the concealer, I'm gonna conceal under the eyes kasi may mga eye bags ako. And I'm gonna use a shade that is tiny bit lighter than my foundation. Sobrang konti lang. Hindi dapat sobrang puti. At saka, sobrang konti lang din dapat yung ilalagay natin concealer. And ikakalat na lang natin siya. Dahil ang concealer, mas makatalpak kaysa sa foundation ang coverage. Kapag nasobrahan tayo, mawawala lang yung goal natin, which is to look natural and undetectable. Now, kung gusto nyo at may extra time pa kayo, pwede nyo ring i-highlight yung baba at yung noo nyo. This is just optional kung kailangan nyo lang. Kung hindi, okay na kayo. You can skip this part na. Ngayon, para magstay at para hindi gumalaw yung mga nilagay natin, isa-set natin ngayon siya with a powder. Kung gumagamit kayo ng powder na may kulay, kagaya ko, itap at paikutin nyo muna yung brush sa palad nyo para hindi maraming powder yung i-release niya sa mukha nyo. Now, pat the brush all over your face para iset yung foundation and yung concealer. Isa-set lang ito yung makeup at hindi na siya magbibigay ng iba pang kulay sa mukha nyo.
And for the brows, we're going for that bushy brow look. Now, brush your brows sidewards para maging straight yung shape niya. This will also help para makita nyo kung ano yung dapat nyong punan, yung mga panot-panot sa kilay. I highly suggest to use a brow powder kasi mas light yung effect nito sa kilay. And then now, look at your brows. Tignan nyo yung mga parts na may panot. Unahin nyo muna yung punan gamit yung brow powder. Paalala, konting product lang dapat yung ilalagay natin kasi mabilis tayong magkamali sa kilay. Kapag nakapalan natin siya, hindi na mukhang natural yung itsura niya. So start with konting products and i-build nyo ng i-build. Ngayon, this is just optional pero kung sa tingin nyo maputi yung leeg nyo kumpara sa mukha nyo dahil medyo nag-dark na yung foundation, i-correct nyo lang siya using konting bronzer or any brown na powder. And itadamay ko na rin yung temples ko. Ipa-bronze ko na rin siya to, give back that dimension. Bring back that dimension. Ngayon, balik tayo sa brows. We're just gonna set this using a brow gel. And ang gagawin ko lang is, since bushy nga yung goal natin, i-tame ko siya pataas para magmukhang makapal and feathered yung brows. Ngayon, kung wala naman kayong brow gel, pwede nyo rin gamitin yung gel nyo sa buhok and put this on your spoolie or pwede rin hairspray and then brush it on your brows. And then again, this is just optional. Kung may extra time pa kayo, pwede nyong i-highlight yung ilong nyo para magmukhang matangos at mataas yung itsura ng nose bridge. Just focus the highlight on the nose bridge. And then for the lips, to remove the dryness, we're just gonna use a clear lip balm. And I'm using the Vaseline in Creme Brulee. This is so yummy. It smells yummy but tastes, waxy. On top of that, a lip balm, we're gonna put a lip tint. And don't be afraid na kukulay itong masyado dahil may layer ng lip balm kaya hindi siya kakapit masyado sa inyong labi. Magbibigay lang siya ng konting kulay para medyo mabuhay yung itsura natin. And speaking of buhay, if you want to look more mabuhay, wow konyo, you can always add some blush on your cheeks. Pero konting-konti lang dapat ulit. And lastly, aayusin lang natin yung buhok and then tapos na tayo. Ayan, thank you guys so much for watching and kung may suggestion kayo, comment nyo lang siya and don't forget to leave a like or subscribe kung gusto nyo na rin. And I'll see you on my next video. Bye guys, I love you.